Hello po, ito po yung new design of Ducati. Yan po siya. Pang 1 to 7 years old. Rubber yung gulong niya, leather yung upuan, 12 volts, 2 gear. Yan. Tapos may balancer siya. Okay po, rubber yung gulong, LED light, new design ng Ducati. Yan siya. Leather yung upuan, malambot, saka 12 volts siya. Ayan, malaking battery ng 12 volts. Tapos 2 gear. Dalawa yung makina, isa, dalawa. Okay po, testingin naman natin siya. Okay po, ito po siya, may mga built-in sounds. Ayan. Tapos may Bluetooth siya. Ayan, pwede nyo i-connect sa cellphone para sa mga sounds. Tapos alisin nyo lang ulit. Ayan. Busina. Okay po. Manual drive po, wide. Ang throttle siya. Sa kamay siya. Ayan. Tapos may foot brake siya. Ayan. Ayan po. Tapos sounds. Ayan. Rubber yung gulong niya, leather yung upuan, 12 volts, 2 gear. Kasi ito yung likod, may ilaw.